Yan, na-organize na po natin yung kanyang wiring at nalagyan na rin ng electrical tape. Yan, Fullwave regulator po ang ating gamit. At try nating paandarin yung motor kung gagana ba. Pag gagana, meaning okay, goods na goods yung ating wiring diagram. Check natin. Yan. Gagana po siya. Meaning goods na po yung wiring niya. Okay.